ato na channel Birot Haranistano. Magkadulong naman ako sa inyo sa pila ko mga banon, sa pulong mga ilonggo, no? Banto ka tulad ha? Sige lang, hindi lang po ko na. Okay now. Kaya pasensya ka mo, no? Kaya ang manugpasan ato sa mga shout out, no? Ang wala sa dire kay may importante, no? Wala nyo na may nagkanto siya dito sa Barangay Brasalo, no? Sa utod sang iya ka ba na nagtaliwan, no? Hindi ito makapan siguro, hindi ito mapaiway na dito sila, anay. Mga isa lang ulit kasi mga antos-antos na ito. Magkapadayon kita sa gyapon sa inyo sa pagdulong sa mga banon, pero galing, wala lang kasi may mabasa ka sa shout-out. Eh kung ako, hindi na ako pwede makabasa kay Pirot Matata. Kung nangagaw ni karon ni Miriam ka pang sulate, wala niyo gusto ko tako basahon ng mga pinggan lang lago mga litra. Ay kung sa cellphone ako mabasa, why gito sansa. Okay no, padayon kita no. Magadulong ko sang isa ka banon nga nagatikulo, no. Kabuhi sang soldado. Pagsampit sa buhat kabibig, pamatiiningan ang bahanon, pangando ko'y isang kagito sukon. Ikaw inday ang nahuligan natin, kunyari lang ako sa layo mo, naghahatag lang ako sa disgusto. Maayo pang malakat na lang ako, kag magintra sa pagkasoldado. Masubok man na dumdumon ang mahilayo ka sa akon, apang suko sa kapigaduhon, ang kahit law pilit ko nga ang puson. Tugon ko hindi pagkalimti, panumtumon mo lamang adlaw gabi, gugma mo kung tampad kag hindi, bulaton mo ang aton nga pagbalik. Kung ako nagkalit ang sumakay, lantawon lang ako sa baybay, bandira ko ganiyang humilay, kalantaan na ako na ang patay. Ang kabuhisang mga soldado, nagahlangon sa lawot sang piligro,
kung makasala pusang kwento, langit na lang ang makahibalo. Ang kabuhisang mga soldado nagalangoy sa lawog sang piligro. Kung makasala pusang kwento, langit na lang ang makahibalo. Langit na lang ang makahibalo. Langit na lang ang makahibalo. Okay na? Ang ito no, ang sa kambanon nga nagakigulo kabuhi isang soldado. No? Yari pagit no, idulong pagit sinyo, ni sa kambanon nga nagatigulo ng ginbutang-butang. Pagsambit sa buhay pag-ibig, pamatiging ang bahahin. Dali lang ha, medyo na ano kitaw. Ang ginakanta wali nga ginutang-butangan, ano nga kabuhi sa soldado, gyapon nga akong kanta mas, ano na. do ginano ko, yari na. Ang ginbutang-butangan. Mapapait sa mata ko, lumusot ako sa mga luha, kasing-kasing nagkabato. Kung hindi ikaw makita, oras ang kahaponan ng adlaw kahinunod na, ginagdao ako kakumaw, kag sa imo kakabalaka. Walay sapayan, bisan mo ako pahiyaan. Walay salatang-butangan, dughan ko imo impilasan. Mamukot sa kalam, putsan na lang sa pangusida, kagabito ni mo karon sa pagbago mong hinigugma. Walay sabayan,
ko imo impilasan mamupot sa nalang putsa na lang sa pangusida kagabito ni mo karon sa pagko mong hinigugma kagabito ni mo karon sa pagko mong hinigugma. Okay no? Di tuloy nga mga bano no? Dulot ginaton sa akong mga avid viewer no? Diri sa akong channel no? Sama binagid sa kay ma'am ang Miri Cabarno nga yara sa Florida, subong man sa kay ma'am Health Chances no? Sa kay ma'am Gemma Moneva, sa kay Adan Boboitan, subong man sa kay ma'am Emilien Pedregosa nga yara sa New York. Mayong agalang kon mayong hapon ang mga sinyo. Happy watching lang. Okay no? Ari no, may mga pila ka shout out no. Ay gagaw lang ni Miriano ka sulat no. May lagi lag ko nagawa mo pagkakuan. Mga dako pagdala sini. Ada mga pinggan ng lag ko para matag. Shout out no sa kay Chichay Doro no, sa kay Jackson na Arinza no, sa kay Tatay Biki ano dyan? Biki Yani TV, no? Kag sa mga Pilo family from Mindanao, no? Kag sa kay Danilo Magdayaw, no? Kag sa kay Dio Arroyo from Pasig City, no? Dili lang tatay ko to, no? Yari pagid, no? Kaya may nagpangabay sa ano ning banon, no? Namunit. Okay, idulong tapagid sa inyo, no? Isa ka banon nga nagatigulo ako ang namunit. Ako ang namunit sa pangpangsang tugma ang akong gipaon madamong nalitra bago ko ginsakyan sang subi nga usa lawag sa post office lawag sa post office ang inakyan niya lawag sa post office ang iyagin agyan sang subi nga raw sa parutugin sakyan ang papapil nga puti akong ilayagan kamot ko kaglapis kamot ko kaglapis ano ang dansalan wala gising swerte ang akong pagpamuli taw-taw lang at taw ka walang sing paghuli sa wala sing swerte paruto ko bumalik nag-isip ang layag nag-isip ang layag mabalik ang tarik
amo ang nagbihag, amo ang nagbihag, sining hula-hula. Ang mga dalaga kung inaytuyoon, nagkabulong isyo nga dili magpatuon. Umabos na kami at kung pamatanon, buwak na kalagpo, buwak na kalagpo, pag nagkapanagkitlong. Ang mga dalaga kung inang tuyoon, nagkabulong isyo nga dili magbago. Umabos na kani at kung pamatanon, buwak na kalagpo, buwak na kalagpo, pag nagkapanagkitlong. Buwak na kalagpo, buwak na kalagpo, kag nagkapanagkitlong. Okay na? Momento no. Ang bahan mo naging pangabaygit sa atong nga mga viewer no nga diri sa atong channel Tirok Karanista. Po ba? Ako pang nagagalo, ako pang nagkakaon. Nano ni man? Ikaw ni Blau, ikaw basa na. Kari nga hinuya sa o. Nalagyo tapatan. Sige lang, kawain nila ko rin. Upod duli sa itong ambahan no. Yari ka linaw kaya ginagapangabay gid sa ambahan mga kampo ni Ladyo no. Nga sa para gid sa mga ano sa mga Magdaya family sa Antique no, kag subuman sa kaya ano ni sa kaya Ana Clemencia Clemenia no, pasensya ko mo medyo mabulabol panurok ta no, kag sa Malimit Lawrence no, kag sa kay sa mga Rio family no, ama yung hapon lang ko sa inyo no. Kag yari ang pangabay ninyong ambano na nag-artikulo kampo ni Ladyo. Sa higad sa sapa, sa kamuning Ladyo, may tulig. Ikaw na ang lubaga ko ni Tuli o Patuo. Balik? Pasensya ko mo mga kabyanan no? Medyo na ano nga ito nga pa no? Daw ginakulang na ano gawang signal ako dito. Hindi nakabisyo-bisyo no? Kaya kailangan na rin naman. Ito lang kung nasinong tapusungan lang itong kung paano nyo nag-artikulo kampo ni Ladyo. Sa higad sa sapa, sa kamuning Ladyo, may tulig
Pinagdasang apa, sinulat sa puso, nasa sanggula na mati ang buko. Tiyo sang buko sa pagkakabuko, kay pilit at mundo. Kinuha ang gitara at man pinagita, kinusmas ang tinta, ang tarso ng bagay, mapunta ang sungit, kinantahan ang ulay, bukot at ikan, amor ang nagsabay. Duman, pugtot kong ugangan, daw manupok ang aking dughan. Tungod sang pagkikitin siya, sang bayaw nga pilit, bukhan ko gatuloy niya. Tangan pamangganin, sang pilas kumasunod, Tuhan ko kay daw magising. Pilit ko ang puso, asawa ko na hapon, ang kay sulti ako. Gindang buta sa nagsihan, nayaran ka sa saluhan, binibigay sa tensyuhan, bumata sa railahan, tumadumduman, pugtot kong makukangan, daw malupok ang aking dughan. Tungod sang pagkikitin siya, sang bayaw nga pilit, dughan ko gapulo niya. Bukangan pamangganin, sang piras kumasungit, dughan ko kay daw magising. Pilit ko nga ang puso, asawa ko na hapon, anong kay sulti na Okay no? Ang ito no. Pasensya ko mo kung medyo na gano'n ano yung atong kwan sa subo nga po no. Tapos na itong iagit sa mga inuktanan mo be. Nagsinapad man ang unay kayo mo inuktanan to. Pinagtabog mo to. Okay na. Jatuloy nga ba ano no? Shout out ginatong mga sa mga masunod no? Sa mga Alibanggo family dira sa kwa no? Dira sa kwa sa Alimudyan no? Mayong hapon lang. Pinagit sa kaya Inday Mi no? Alibanggo kaya sa Canada no? Mayong hapon lang kung mayong mga kasin nyo no? Sa mga Alibanggo family dira sa nalipat ko sa ilang nga barangay kagsubungan sa mga Prologo pamilya sa San Miguel no? Mayong hapon lang no? Kag sa mga pamilya dasa dyan sa Kwan sa barangay Tipulo Mina no? Mayong hapon lang sa inyo tantanan. Okay no? Ano pa kita? May pagit? Thank you no? Thank you ulit sa star na gina para inyong Vincent no? Alin sa kay ano sa kay Daddy TV.
Ha? Ano naman? Dansky TV. Dadke? Live lang ko na yan. Pagsa kaya, ano dyan? Fidel Arabis, no? Arabes? Okay ba? Yung hapon lang dressing nyo. Pag sa mga free limon, pamili. Yung hapon lang, no? Yari na, magkadulong po ko sa inyo, no? Sa isa tambano, no? Kapag live hindi ka shout out yato niyo kung hindi ka request insakto ang ato ng mga viewer, no? Sige lang na yan. Pasensya lang na kamo. At least makadulong ko sa mga pilak mga bano. Yari gali no, kaya ginapangapay malimning isa tambano ng artikulo, mabuklaw ang talo. Okay, para git sa imo. Sino na yung nagpangapay? Si Fidel. Okay, para git sa imo, ining ang bahanon ng artikulo, mabugnaw ang talo. Mabugnawang talong oras kahapon namin. Ang ilap sa naglaw daw di kita roon. Ang dahon sa kahoy kung huyok-huyok mo. Ginabilang tumangla sa langit, damdaman ay ako. Yarin na kahit hindi rason ko. Kung wala ka lang hintay sa akong madisgusto. Ikaw mangin akong, ikaw mangin akong, ako mangin mo. Magkahumang gabi ang balayan. May pinakong tulad ng mga wili. Ako ang nagsuta, pinpadala ko diri. Direksyon sa tugma, direksyon sa tugma, nasa lupad ka na, pagil na suot sa suki. Dito ka humupa, sakay kay kati. Pangputong ka gani, maano ka diri. Direksyon sa tugma, direksyon sa tugma, ang lakad ng ko'y pagkutanong. Tingnan akong sulat, di mo hanap ako. Tugay na nga alaw, tinulog sa puso. Wala sinotisya, wala sinotisya. Umabot sa ako. Okay na ho, mo ito na. Ang ginpagabaygin ng bahanon, mga artikulo, mabugnaw ang talo. Ay, liyo ko, bidi. Balaan mo, bidi.
Balaan mo rin malayo. Ipakita mo na sa akin na nga may gawa ko ng mga pinggan ko, ng mga anong lang ng mga kutsarita. Kadlag ko ng mga kuano, nag-request ulit sa kuano, ang bahanon na negatikulo. Tama sa akin. Na-shout out ni sa guys, no? Wala lang. Basta gina-request lang, no? Okay. Ang bahanon na negatikulo, tama sa akin. Individual niya ating mga paano ba? Kanta ko siya, salat ako ang request. Kanta na yun, wala. Daw mapo-apo dan pa, sige lang. Ari ang bahanon ng negatikulo, tama sa akin. Akong igapulong ng ang pagkalastas sa mga pinagihan panwasang banta. Kabayo na bukay ang alam si kamasak. Nanging bayos ang parusa tuwa na inatawag, minurot sa malutak. Sang timpo na una, likod matang nalutak. Ginsapot sa malaking na sinamalutak. Panwasang paruta sang pinto na una sa puksang tumanggas bilang kabisira. Diri na kaputas yung pamilya. Kapayo na pay ngalan si Tamasa, sila ang tatiya. Kapayong Tamasa ang madasig sa tanan. Sa kapin sa dugo tapos na ilagin hutang. Nagalangoy sa tubig yung pagmatalong na lulang. Sa tanan na kabayo ni Simon Protasio, siya rin ang ginasaligan. Nag-abot sa tuanay, natawag ang imbarko. Sa mga kabisas sa tanan nga barko, nalakit ang kadukaan ni Simon Protasio. Ilagin na tubang traingat at sila hindi na asunto. Kinsakyan si Tamasa pagkadto sa itong biro.
Okay na, ang meto no? Nag-artikulo ang kabayo nga si Tamasak, no? No? Kaya pangabay sa ato ng mga viewer, no? Directly sa kwano, sa Starda, no? Sa mga kay Pian Koreano, no? Taga, nagapang-bungkit na na, ano? Kahagumay. Mayo nga po ng dressing mo, no? Kung subong mong galing sa kay Rinmark, no? Dira sa Bitauya, no? Ano ba ito? Ito na naman lipat-akpan. Medyanista nila, no? May pa si Mrs. Kala sa kaya yan, Rinmark, medyanista, no? Dira sa Bitauya, no? Mayong hapon lang dressing nyo, no? Happy Ocon, happy watching lang. Dira sa atong channel, Pirot Ranista. Yari pa ito? Ano ning sino sa si Uson? Aranes? Ano di ba? Budlay kung Pirot matamay. Ano dyan? Oo. Si Jason? Ano ito? Ano yung galing na siya? Budlay. Kailangan na. Puro konta lang yun. Nagpangabay sa ambahanon nga nagapigulo kanugon. Ang subungan si Jima. Sinday. Si Ma'am. Jima mo na iba. Nakano ka siya. Naka-message. Ma'am. Ari kali no. Ginapangabay ng ambahanon. Nagapigulo kanugon. Kanugun sanggup makamu untuk makhluk yang dilihat dayun kung magsukat tatay sa mga galanong serap bumubog magyuhong sa may nagkakaliyaw pagputigil kagsisibo pala ang pinasulabi may nagkakalinga mas kasaan pag-anuhabi pagpapatay sa akin sa kagabi nga nagkaroon kapasabutin ang mga kalipay daw asumagi ang mga kasakit ang mga salih kasilingan ngayon kali sa puder sa ibu lumipog ang ulo lakit tanong managkiya sa kanto
kabiling ka. Papayong bubibong kay may nakatigan sa tawato, hindi sa kalipay. Pero ako kung walay kalipay sa daw ang gabi. Pirmi ka pang hay-hay, sang hangin tanging nga hurupon. Nagapatan ko ang dalaang pagningon. Pasalamatan ko ang pagsiway mo kay wala sala. Iningadughan ko. Okay na? Ako ito na yung pangabay ng manon po puro gawa mga kanta sa una gito 1978 pa na tunong mga kanta amo gid mo data na request no. Yari pagit no? Para gid sa ano to kita basta sige lang kaya kita pangabay gid ini matinawang langit. Yari tulong ko sa inyo. Matinaw ang langit kung wala singgay ko. Masulap pagatong tulog-tulog ko. Nganong nadisgrasya sinanay sang ipalat ko sa buhok ko. Sa tingong nanadang bukod kagad sa nabuyog. Tungod sa pratas yung labing maayo, wala makalampot at lawatin mo. Nagpahayag ka na sa mga disgusto. Sa unang atin to, ikaw ang nagtulong. Na di ka magpapisang sugyot pagsundo. Wala ko kumirinan mo kinulong. Espera sis, bayan mo tayo. Dilikuin ka sinterang mo magbiya. Kay wala sa ako maghalin ang sala. Saksi pa ang langit, pirmaduhang ito sa iyong nagaling. Ang mutal na sala, diliguin ka sinterang iyong magbiya. Kay wala sa ako maghalin ang sala. Saksi pa ang langit, pirmaduhang ito sa iyong lagaling. Ang mortal nga sala. Putli sa itong abano
no? Binalag na ito ng ambahan, no? Dira sa atong mga amigo, no? Sa kay John, no? O kung John ni Adorador, no? Dira sa Haniway Public Market, no? John Mix Store, no? Okay, no? Nagtupad na sila sa Lord Beauty Parlor, no? Sa tubang doon sa Caltex. Okay, no? Nagsakay yan Ariel, no? Ariel, ano ganyan ang pilito? Lipat ko ng Akanto. Tira sa kwano sa Barangay Matangkol, no? Haniway. Ayun nga po lang daso mo. Yan, Ariel, no? Okay, no? Madulong lang ko sa inyo. Baliduan lang kakanta siguro. Kaya daw lapo ang takot sa kanan. Pinpay daw nag-bisyo-bisyo ang atong kwan, ang atong lang signal. Di ba siya naman bisyo naman ka? Kanugon lang, no? Yari, idulong ko na sa inyo. Kay timpo sumungsan COVID-19, no? Idulong ko na sa inyo ini isang kambahan ng nagkatigulo. Pilipinas ang luwas. Virus niya labing kalitang nga nagdalas ang kalalatan. Ang halit mo sa kalibutan, ginasumpa sa mga Pilipinas gahiliw, sana dangkan sa Pilipino, halos tanang masinulog, di mo man adlaw-adlaw, gabi-gabi, wala sing mahimo. Kung di matanglas sa langit kag magpangamuyo, o Diyos namin, nga wasan kami tanan sa mga kalalakan. Upod sining ang bahalong, ginatandog ko ang balatyagon. Dapat kit maghiliog yun pag mag-isa ang Pilipino. Mag-ampukit sa Ginoo na kita sa pupuhon sa mapintas na COVID-19. Pilipinas ang iwason, adlaw-adlaw, gabi-gabi, wala sing mahimo.
Pilipinas ang luwas mo. Okay na? Namit ko na mga bahanon nga ginatubod-tubod na to, no? Ang gindi-indihon. Mahapos siya sa pag-ano, no? Sa pag-sugod gid sang pandemic ko kung hindi na niya tawag. Ang aton nga na tigayon nga mahimo-himo. Okay na? Bilang katapusan ko na lang ang bahanon nga ikadulot sa inyo, no? Ang ining ang bahanon, nga siyempre kayo nga sa mga gina-request din pa lang sa una pag lang mga kanta na to. Yari ang bilang pangatapusan ining ang bahanon nga natigulo mapintas ang damgo. Mapintas na dampo sa akong natukaw sa ako kakatulog. Medyo arong hirap kumpas mo ka tayo. Ako napanatang wala kumaawi sa mga kumpas. Sa mga kumpat, ikaw gayon ko pa lang panglingaw-lingaw. Alam ang kalisod, tumangka sa langit. O mahal ko na Diyos, hindi ko mapala. Malapit na sa Diyos, kay swerte sang pala mapagpatyan unti na lang ka na ang imo pagtiyak ay nakalangso. Ako na ang puso, ako na ang puso. Tutok kamatayon, tutok kamatayon sa likit pa lang ay ikaw kitlamon. Hanggang nakikugmas ang tagipuso ko, ang dilim ko lamang ang aking lulugyan. Hindi natukaw, hindi natukaw, malamig kong tulog na piling pagkalimti. Sang hapon yakan nagod nga mamuhi, ako na muna ang magpalaan nga walay kata pusa. Okay na? Sabay pa nga nalingaw-lingaw mo kamo sa aton nga. Kaya wala kita sing mag shout out, no? Sila ako lang mismo na gano. Galing, trasado lang. Kaga diri lang kita kutob, no? Sa masunod naman kita nga Domingo diri sa aton channel YouTube channel pero Teranista, no? Kabay pa nga hindi ko mo magkatakano sa paglantaw diri open sa pag-monitor diri, no? Kaga ginapangabay ko lang ang inyong pag-subscribe, no? Kabay pa, no? Na sige-sige ang inyong tutok diri sa atong palingawan. Ang mabilin ko lang, no?
kung magalantawid man kamo, ano lang ninyo, hindi lang ninyo pag-skip ang atong kwan, ng atong mga ads, no? Kaya amoy na siya ang importante dito sa atong kalingawan. Okay, maraming salamat. Top naman sa kasunod ng linggo. Bye-bye.